Hi guys! Welcome back to our channel! Welcome back to our channel! Hello. On the Philippines! Here's my kuya guys. Diba? Namin sasakyan namin karon. Ayan. Punta kami saan tayo pupunta ngayon? Kuya, saan tayo pupunta ngayon? Sa Inubulan. Inubulan sa Lai kasi magkukumpra kami ng baboy. Magkukumpra mo? Tagalog sa magkukumpra? Magkumpra. Magbili kami ng baboy guys. Nag-stop muna kami kasi bumili kami ng buko juice. Anak, you're not allowed na ka. O, dong, ninay dong. Hi, sama. Your tummy is aching. Hi, sa doon sa iyo vlog pa. Your tummy is aching. When you drink na. Sama kami na 2 days after the wedding. Hindi kami nakapag-vlog guys. I'm very disappointed kasi hindi ako napag-vlog but sobrang busy talaga ng araw na yun guys. Kaya walang time mag-vlog. Te! Hi! Where are you? Hello! Reklamo lang yun sa English. Ay, online the Philippines guys. Ilang tao sa loob ng isang sasakyan? Reklamo lang yun sa may. I miss Reklamo sa vlog na. Christmas. I want also to question this. Kat. Ay, kat. Naka, special lingkuranan diyan na. Ano sa mani? Hirap ako, isa lang niya kasangkot. Ganito yung sa lugar namin guys. Hello! May hapon! Magdagan pagkakagawad. Giyon sa naman ang nila ma. Ha? Giyon sa naman ang nila. Sayang kayo ang kuwan ba? Ang Carl Gomez ba? Hello! Naikanding ato. Nabanawi lang cluster, tinigdala sa imong kuanti. Kinsa nagsunod? Nagdala si Tiglen? Arjun ha? Si Arjun, si Titip. Hoy, hinay. Oo na sila lang. Nawat yung Bayan? Ano bayan? Nakakami sa aming bayan guys. Look. Diba? Very town center. Nakarating na kami guys dito sa Inubulan sa Lai. O sige, labas na kayong lahat dyan. Tingin kami ng pig. Uy. Ay, sa may palingling! Stay here, anak. 1, 2, 3! Agoy! Wala, pigi. Ang mga gali sa baboy. Ganto. Ganto. Babay sila. Hinay lang dia kaya nagkuha na rin sa. Ikaw man yung tangkal. Nanaog nami guys. Lumipad ang aming team. Kuan kanang sige panguwag di ka buros. Ano sa? Di ka pila na lang. Gamay-gamay sa i-control mo sa baho kay para lagi maburos. Celine, what is that, Celine? What's his name? Paris. What's his name? Laura? Girl, this is a girl. I like a girl now. I like a girl. I like pig now. I like a girl pig now. A girl pig. A pig has a teeth. Pig has a teeth. Long teeth?
pa siya kuan ni David. Nang dia sa kuan. Kami Dominic. Nang nabitoy kuan sa. Dinig. Sayang kay tuwi ginindot pa itong lawa. Tam na. Gini mo ito nila balik ako. Hinay mo. Ano ba mo? Lala. Uy, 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 it's so high. Doon. Yung pinabig. Bayar na. Talami sa kuan. Magtawag pa siya. Give, give. Kuya. Uy, that's not yours. You give to Akuan. Ay, sus, nga. Bayad. Gano'n, naka shoulder bag. Saan nga daw komprador? Hoy, iha pa pagtarong. Iha pa pagtarong. Bahin magla bahin. Ay, nagsulat. Iha pa, B. Salamat. Salamat. Mga madam. Saan madam? Nakakumpra mo madam? Nakakumpra mo baboy? Salamat, Mama. Ay, salamat, baby. Alam dyan na. Hanyo, pag may time. Order the pig. We ordered the pig. We ordered the pig. Me and Kaka ordered him. Yeah. Wow, and I like pig. We're naming him Clover. Yeah, Clover. You're so We'll show you when he's young. Celine! Yan, o ba? Tuyaya. Katuya nga baga nga pula-pula ba? You had to vlog. Hi. Because then, Nagpalit mi kagabi, nawala. Dan! what is yours, Paris? Ma, it tastes like coffee. Let's bite it. That's coffee candy, that's why. Kabalo ka, Mak. Maghimo kong kape, Mak. Tingala ko na wala man sobra sa kong kape, Mak. Yan naman ang giinom. Tig-inom mo sa kong kape mo na nga. It tastes like coffee. Kabalo na siya. Say to lollipop na. Tubig na kasi na tubig na. Asa lollipop man? Tulo 5 daw. Nana, come here. Ayo. May lamok niya dani sa bughan. Uy, na daw lamok, ti. Lupad na. Sabi na daw lamok. Say ayo. Ayaw. Pila ka lollipop, Leng? Tagtulo, tagpila sila ka lollipop, ti. Uy, tagpila ka lollipop. Uy, hindi na ako. Pwede ito nga. Thank you. Ako ang piso para kuan. O na. Ti, mineral water dayon, te. Hold sa lola. Magpait ko mineral water. Just, okay? Pataga mo just. You have 2 bucks. Susyalan mo ganyan ang mga pamangkin. Ni Barlo to? Vlogger mo, madam. Iya. Oh my God. Kuhaan, barnuts lang na. Baligis lang. I got red color. I want the red color. Where's the fish? Huh? 6 hours.
Strawberry and raspberry. Na, slow man ti. No. Abi na, huwag mag-ipalit katong ka nga 360. Katong camera ba nga 360 ba? Katong ipalit. Sama. Di ba, lagi mong ka nasa una? Pang travel man to na pang ito. Abad sa Kabulawan! 360 ba? Nang kuwan. Oh. 360 mo pa nila. Karga na guys. I'm brushing my teeth. Brushing my teeth. They ordered the pig na. I'm brushing my teeth. You're brushing your teeth with a candy? Oh no. Makawala? Kawayan. Makawala? Tanawang plaster. Guys, nantawang plaster yung pamangkon guys. Nastong Ha? Dili nakabot labubong. na-shoot dyan siya ti. Sakto dyan nga pagka-shoot siya. Guys, we are eating now with the family for lunch. Abi pala ko. Yummy. Okay, ma. Ano, wala mo na nabili na. May munggos. May munggos ba? Ay, dali oh. Here. Yeah. Sure fry yun? Nuggets and fries here. Lene, don't forget about that. Mongols. Oh. Huh? Yeah. Good girl. Aki, ano, mag-wash mo hands lang. Sorry kuya, ako. Matungan ako sa camera. Naku, siya lang ba? Kuya, oh. Okay na yan. Parang mo pula rin naman kung pamak. Siko. Iya ka naman. Kaya pa sa una ya. Pero naman kaya itong laptop. Itong kasi picture. Uy, good. Teman. Ha? Nagis na ka? Oo, kami tao. Kami tao. Ay, go! Ay, pala na! Ano? It's church na na daw! Go. What's the tagging jati do? Pili ka? Wala, ilak-ilak ko. Tama to, nagsabaw. Oh, sorry. Chili sauce. It's not working lang man. Pam pam tat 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 pam pam talaga na. What band is this? Wow. No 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 no. Oh, no no no. Wala magma kita na. Guys, maybe I should make it. Okay, we're back at the hotel, guys. Oh, napakainit. Relax, relax time. Mag-milk tea daw kami, guys. So, ito, yung pier sa amin, guys. Oh. Pantalan. Di ba?
Ang ganda ng lugar. Ay, yung baby! Baby, tigulang. Uwi sila guys. Oh, sa hotel. Bibili muna si mami ng dinner. Oh, see you soon, anak. Ay. Ay, see you soon. Love you, Day.